Hello mga ka-BJ! Welcome back to my channel! For today's video, magluluto tayo ng malunggay with patola. Ito po ang ating mga ingredients. Ito ang ating gagamitin. Healthy po ito guys. At murang-mura. Kayang-kaya nyo siyang gawin sa bahay. Painitin po muna natin ang ating kawali. Mag-add na tayo ng mantika at painitin natin ito. And then, ilagay na natin ang ating garlic and onion. Isabay na natin ang ating minced chicken. Yan. Medyo matigas pa yung minced chicken natin. Pag medyo brown na yung minced chicken natin, ilagay na natin ang patis or fish sauce. And i-mix natin. At ilagay na natin ang ating patola. Sobrang healthy po nito mga mommy. Pwedeng-pwede sa mga kids. Masarap po talaga siya. Ayan, nag-add din tayo ng water. Tapos ilalagay na rin natin yung MISWA. Tapos i-mix natin. Ayan, tapos maglalagay na po tayo ng egg. Yung egg na nilagay po namin 4 kasi 4 kami. Tapos hindi nyo na siya hahaluin kasi ayaw namin ng durog na egg. Gusto namin yung buo pa din siya. Kaya yung mga egg na yan, 4, buo talaga siya pag naluto na. Basta hindi nyo lang siya gagalawin, hindi nyo siya haluin. Yan. Ayan, luto na po ang ating malunggay with patola. Sobrang yummy mga mommy. Try nyo na to para sa mga kids natin. Sobrang healthy. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe.